So we are back again mga buddy, and for today's video may i-announce ako na matagal-tagal pa po kaming mag-vlog ni Marie Angela dahil po sa mangyayaring hindi inaasahan. Dahil po na aksidente po sila ng kanyang papa. So yun na nga guys, masakit po sa akin na nangyari yun sa kanya dahil aksidente sila, pero hindi naman po talaga na hindi na po talaga na grabihan sila. So hindi naman gaano kalala yung mga pasa nila, sugat. Hindi naman, medyo bunog lang siya. So praise God kayo kay hindi sila nagrabihan. So yun lang guys, isang announce lang po to na matagal-tagal po ko vlog. So mahirap po talaga malaman na yung minamahal mo na aksidente. Hirap sa pakiramdam, iba yung pakiramdam kapag ganun. Yun na nga guys, sa lahat ng sumusuporta, let us pray for recovery nila. And yun na nga guys, and ito lang po announce ko, and everything you do it in love. Let's go.